Cagayan. Magandang araw, Riyong Dos. Narito na naman tayo sa isang masayang kwentuhan. Talakayan at balitaan. Ako si Josh Kahulugan. At ako naman si Jeneline Simangan. At ako naman, si Paul Lopez. Ako naman si Mr. T. Para sa Talk TV Cagayan Valley. Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley. Para sa ating mga balita ngayong araw na ito, karapatan ng mga kababaihan at kabataan binigyang halaga ng pulisya ng Tugigaraw. At sa ating susunod na balita, pulisya ng Tugigaraw muling nagpaalala sa Oplan Rodi. At syempre naman, ang sa mga balita natin, DOH at DepEd inilunsad ang Dengvaksha Mobile Monitoring App. At isa pang proyekto ng DOH ay pinag-iingat ng DOH ang mga mamamayan sa leptospirosis virus. Ayan, so ngayon, mga kasamahan, mga ka-good vibes, ang leptospirosis virus ngayon ay very relevant yan dahil ngayong tag-ulan. Nga sa DOH, hindi lang sa baha nakukuha ang leptospirosis virus, mga ka-good vibes, kundi nakukuha rin dito sa mga talsik na kontaminadong tubig. Kaya dapat tayong mag-ingat, hindi lang tayo dapat lulusong na basta-basta. At syempre, dapat alam natin na may wala tayong sugat bago tayo lulusong sa mga ganito. Tama yan. Baka sakaling ma-infect yung ating mga sugat, no? At mas lumala ito. Ang mahirap dyan, kung lumala ito, ay unti-unti kang papatayin itong sakit na ito. Tama ba mga akofod? Tama ka John Paul, kaya panoorin na natin ang balitang yahatid sa atin ng Shareable News. Pinag-iingat ng Department of Health ang mamamayan sa leptospirosis na makukuha sa baha ngayong tag-ulan. Ayon sa DOH, makukuha ang leptospirosis virus hindi lamang sa pagkababad ng sugat sa baha, kundi sa talsik ng kontaminadong tubig sa mata at bibig ng tao. Ayon sa report, sinasabing marami sa mga pasyente na dinapuan ng leptospirosis ang nagtataka kung bakit sila nagkaroon ng hindi naman sila lumusong sa baha at wala silang sugat. Paliwanag ni Chief Medical Professional Services ng East Avenue Medical Center, mayroon mga microscopic na sugat sa katawan natin na hindi nakikita o napapansin. Sa report ng EAMC, ang National Kidney and Transplant Institute ang nangunguna sa pinakamaraming kaso ng leptospirosis virus. Sa 50 kaso ng leptospirosis sa EAMC nitong taon, 10 ang namatay sa buong Metro Manila at nagtala naman ng 200 kaso ngayon taon at 4 na po sa mga ito ang namatay. Nagtala naman ang DOH ng mahigit 1,000 kaso sa buong bansa ngayong Hulyo. Paalala ng DOH, panatilihing malinis ang kapaligiran at umiwas sa paglusong sa baha upang maiwasan ang posibleng mga sakit na makukuha sa baha. At kapag may mga nararamdamang sintomas gaya ng sakit sa tiyan, lagnat at kahirapan sa pag-ihi, agad na magtungo sa malapit na medical center. Ayan, talakayan naman natin ang proyekto ng DOH at DepEd na inilunsad nila kamakailan lang ang Dengvaksha Mobile App na kung saan sinusuportahan at pinapakita nito ang mga impormasyon dito sa mga naturukan ng Dengvaksha, yung mga biktima ng Dengvaksha, itong mga batang to, alam mo ba is hindi itong mga batang to, ito yung mga batang hindi sila, sabihin na lang natin, hindi sila na-apektuhan masyado ng Dengvaksha kaya walang nangyari sa kanila. Pero ang DepEd at DOH ay nagko-cooperate upang malaman nila kung ano yung dapat gawin kung sakaling mag-uprise o magkaroon biglang epekto yung Dengvaksha na ituro sa katawan nila. Kasi di ba kamakailan nung isang taon ba yun is nagkaroon ng mga maraming namatay sa Dengvaksha dahil hindi sa pagkaka-implement nito. So para saan ba yung mobile app na yan, Josh? Itong mobile app na to is nilunsad upang matulungan ng mga magulang nung itong mga naturukan, yung mga biktima ng Dengvaksha. Kasi itong informasyon na to is magkakaroon ka ng isang mobile app sa cellphone na downloadable na siya sa Google Play Store for free. So kapag dinownload nyo to, maaari nang makita ang mga informasyon tungkol sa mga database o system ng Dengvaksha upang matulungan kayo kung anong mga first aid, mga dapat nyong gawin kung sakaling maranasan nyo yung mga symptoms. Ayan, lalong-lalo na kailangan ito ng ating mga nanay na. Tama ba?
Kasi itong panahon na naman na ito ay tag-ulan at Yes. uso na naman ang tinatawag na sakit na dengue. Ayan. Maraming sakit na nakukuha ngayong tag-ulan. Nandyan, sa kakasabi natin kanina, leptospirosis, dala ng daga, at ang sakit na dengue ng dala ng lamok. So yun, ang pangalan ng app na pwede nyo i-download is Register, Serve, Validate, and Plan Kaysala Application or RSVP Kaysala Application. At isa pang app na is Abiso Dengue Vaccine Monitoring System Application or DVMS Application. Yan po mga ka-good vibes, makikita niyo po yan sa Google Play Store. Panoorin naman natin ang balitang ihatid sa atin ni Paul tungkol sa pulisya ng Tuguegarao muling nagpaalala sa Oplan, Rodi. Tama ka dyan kasamang Jen. Alam naman natin itong panukala ng ating Pangulo na bagong programa niya na RODI o ang tinatawag na Rid of the Streets of the Junkyard Abuse. Alam naman natin na mapupusok, tama nga ba, ang damdamin at ang galaw nitong ating mga kabataan na kung saan ay sila'y nasasangkot sa hindi kanais-nais na mga gawain. May kapanahunan ngayon halos marami ng mga kabataan na gumagamit ng droga. Tama ka dyan at isa pa sa sakit ng ulo ng ating kapulisan ay itong mga batang gumagamit ng solvent o ang droga, lalong-lalo na kung makikita natin ay meron tayong mga batang tinatawag na batang hamog. At Ano ba patungkol sa batang kabog na ito yung mga kabataan, kapatid, kasamang at kakofon na Mark na gumagawa ng hindi kanais-nais o yung mga palaboy na nakikita natin dyan na kung saan sa lansangan ay maaari silang may mangyaring hindi kanais-nais sa kanila, madisgrasya, magkarambulan at yan halos ang nakikita natin sa ating mga telebisyon na kung saan kinasasangkutan ng mga kabataan itong hindi kanais-nais na gawain. At alam mo yan. So yun, after that na nila, Paul, is ano ba ginagawa nila sa mga bata? Yung mga youth na nasa labas tuwing gabi, ano ba ginagawa nila dito? Bali, itong mga batang nasa lansangan na nakikita ng ating mga pulisya sa kagabihan o pagpatak ng dilim ay kanilang kinukuha at inaalagaan muna at pinapakawalan itong mga kasi naniniwala ang ating mga kapulisan na mas safe sila doon sa police station o di kaya ay mangyari na sila ipapauwiin o ihahatid mismo sa kanilang mga tahanan para sila ay panigurado safe na safe. At alam naman natin na itong kamakailan ay napauulat na mayroong mga kabataan na extreme kung tinatawag nga nila kahapon. Kasi kahapon ay nagtungo kaming dalawa nitong ating kakofon na si Mark doon sa himpilan ng pulisya at pag-alaman natin na mayroong 13 mga kabataan ay nahuli kamakailan na nagnanakaw ng motorsiklo. Ayun nga sa mga Paul, kung sabi mo kabataan, ano ba kadalasan mga akaw nito? Para malaman mo na. Ito yung mga below 18 years old na kung saan, below 18, kung saan ay nakikita natin na meron silang tama ng pag-iisip na pwedeng gawin ng tama at yun bang alam na nila kung anong karapat dapat na gawin. Ayan, napakaraming balita ngayong araw. May balita ka pa bang ihahatid sa amin ngayon, Sir Paul? Tama ka dyan, kasamang Jen. At ito naman ay karapatan ng kabataan at kababaihan ay binigyang halaga muli ng mga pulisya. Tama ba mga kasama na alam naman natin na ang ating mga kabataan ngayon at mga kababaihan ay vulnerable na nga ba sa tinatawag na karakasan. Lalong-lalo na itong mga pananakit sa ating mga kababaihan, di ba? Ikaw, ano masasabi mo sa pananakit sa mga kababaihan? Sa mga ulat or sa mga pananakit, sa mga at kaharasan sa mga mga kasama nilang mga lalaki. So, sa mga may mga problema diyan, mga kababaihan at kabataan, maaari po kayong magtungo sa DSWD at at makipag-coordinate sa BAUSI. Tama ka dyan na kasamang Josh. At alam naman natin na hindi lang kababaihan ang sakop nito, tinatawag nilang Republic Act 9262 o ang tinatawag na Violence Against Women and Children. Pagkat ang sakop rin nito ay ating mga kabataan. Alam naman natin na meron tayong mga child trafficking kung tinatawag o yung pag-aabuso sa ating mga kabataan, yung bang ginagamit sila mga drug courier kung sakasakali mang meron dito sa Kalungsuran o sa Lampak ng Cagayan.
So, di ba, parang bang unfair din naman sa ating mga lalaki, may bawsi pero walang mausi, di ba? Kaya nga maraming nagre-reklamo ng mga Walang- kalalakihan din na Diba? sinasaktan daw sila ng mga babae. Pero- Tama ka dyan. Dapat meron tayo. Sana meron, no? quality. Sana. Oo. Itong mousy na to, lagi na lang sinasaktan ng mga kalalakihan, no? Parang mali rin, no? Parang kailangan natin ng mousy kasi meron ng tinatawag na mousy. Para may mga Pantay. quality sa atin. Dapat i-ano rin po natin yan. Pero bago pa tayo magpatuloy sa mausin na yan, magtungo naman tayo sa arts and culture at tatalakayin natin ang Cultural Pinoy Games or ang mga laro dito sa Cagayan. Ayan, napakaganda ngayon, lalong-lalo na millennial times na nga ang tinatawag natin. Ayan. So, So, dahil sa teknolohiya ngayon, parang nawawala na yung mga nilalaro na mga 80s and 90s. Tama ka dyan. So, Matanong ko lang sa'yo, kasama ko, ano ba mga nilalaro mo ng kabataan? Yung tipong tumatakbo ka pa. oo. Alam mo yung patintero, mga Oo. Chinese garter, mga ano yung pinapatong sa bato tapos ginagano. Siki kasi ang tawag namin. siki. Siki ang tawag sa Oo. Sigaw. Ayan. usually, ang nilalaro ko nun is tumbang preso, saka tinikling. At yung parang ano yun, yung piko, yun. Kayo ba, Paul? Ano bang kwento ng ano nyo? Ang nilalaro ko naman nung kabataan ako, nung maliit-liit pa, nung sipunin pa ako, nilalaro ko pa, sintabi ay tago-taguan. Ngayong malaki na ako, ay tago-taguan na ng feelings. At syempre, alam nyo, naalala pa natin mga batang 90s yung tinatawag na text, Text pogs, Yes. yung mga Ah. yan. Yan yung mga pinag-aawayan natin doon. Yung Di ba napakasarap na balikan yung uuwi ka galing paaralan na madungis ka na, punong-puno ka ng dumi. O yan, kikipaglaro ka ng holen, ganyan. Pag uwi mo, papagalitan ka na ng nanay, tatay mo. Tama ka dyan, Paul. At since nabanggit na natin ang mga larong nilalaro natin noon, panoorin naman natin ng isang video. At shout out nga pala kila Syra, mga kasama ko sa gumawa ng video na to. So panoorin po natin. Sabi nila, past is past. Hindi na dapat binabalikan pa. Ngunit hindi lahat ng nakaraan ay kailangan natin kalimutan. Minsan, kailangan din natin itong balikan. Tara, muli nating silipin ang mga larong ating inalakhan. Yung laruan namin noon, yung may shaton, yung ginagawa namin yari sa kawayan. O yun, enjoy na enjoy kami syempre, takbo dito, takbo doon, kung saan papunta yung shaton, talagang ano mo, puntahan mo yun hanggang makaya mo, ganun. Sa Renato Bawat, ang laro namin noon ay luksong pinig. Kailangan pagpatong-patungin yung tayaang mga kamay, saka tatalon yung mga manlalaro. Kapag sumayad ang paa ng kanilang manlalaro, ay papalitan nila ang taya. Doon sa tayo ay nasa modern society na. No, yung introduction of technology, yung mga innovations which was brought about by the modern society, yun yung nagdala ng pagbabago in terms of mga laro. So kung napansin natin, yung mga pagbabago ngayon o yung mga laro ngayon has something to do with technology. Yung video games, diba, pwedeng mag-online, mga ganon. So kahit yung interaction nga ng mga gamers, no, pwedeng online na rin. So nagkaroon talaga ng transformation in terms of social relations with the modern technology. Alam mo kasi yung mga bata pag nag-golem ka, ang daming sumasali. Kasi kasayahan ng mga bata yun, yung golem sinasabi ko. Ang laro namin nung araw is yung Simba. Kahit sa simpleng laro yun, masaya po kami. Ayon kay Larson, taong 2011, 57% sa mga magulang ang nagsasabing hindi na lumalabas ang mga bata ngayon dahil sa pag-usbong ng teknolohiya gaya na lamang ng video games, TV, o pakikinig sa musika. Play or games help children develop their psychomotor activities. So they become more active, they become physically healthy because they engage in physical exercise, and they also develop teamwork.
So, natututo sila ng sinasabi nating healthy competition. Hello, ako po si Jana Teresa Chua. I'm 11 years old. Patintero po ang aming lalaro kasi masaya at marami kaming nakikilalang kaibigan. Maaaring maglaro ng patintero sa kahit anong lugar, basta't nasusulatan ang sahig na nagsisilbing hangganan o linya ng manlalaro. Ang isang grupo ay kinabibilangan ng hindi bababa sa 10 miyembro. Ang basehan ng pagkapanalo sa larong ito ay ang bilang ng mga nakalampas sa bawat guhit ng hindi natataya ng kalaban. Sa larong ito, ang isang manlalaro ay tutuwad ng bahagya habang nakasuporta ang kanyang kamay. Kapag sumayad ang mga binti ng lumukso sa ibang parte ng katawan ng taya, siya ang papalit dito. You know, parents should encourage children, no, to engage in traditional gaming, no. They should teach children to or introduce, no, to their kids yung mga traditional games na nilalaro nila when they were also kids. Because probably parents also know the benefits. Naging masaya kami kahit sa simpleng bagay lang. Masaya maging bata. Magkakaiba man tayo ng larong pinagisinan at pinalakhan, o palarong millennial man o larong pang teknolohiya, lagi lang natin tatandaan, piliin natin kung saan magiging masaya ang bawat isa. Siya naging simangan, gandang araw. Pakinggan naman natin si Mr. T ng Top TV Cagayan Valley para sa kanyang Japanese water therapy. Ayan, so Mr. T again, and sit back, chill, and relax, okay? So ako muna magiging MD, PhD nyo ngayong araw. Mukhang doktor, pero hindi doktor. Okay, muna tayo sa usapang pera, okay? Okay, guys, mag-share lang ako about sa Japanese drinking water therapy nila, okay? No? So, Japanese drinking water therapy is ginagawa nila ito sa Japan. Okay, sa Japan. Ginagamit ito noong ancient time nila. And siguro, ang Japanese water drinking therapy, pwede siyang makapag-treat na modern illnesses like headache. Ayan? So kung stress ka sa trabaho, pwede siya. Ako naman, Okay. stress rin ako sa water bills namin eh. Hindi ba ano yan? Parang drinking water lang. Siyempre, pag dumikumi ka ng tubig, pag masakit ang ulo mo, sama mo lang ng gamot na paracetamol, okay na. Ayan. So kadalasan yun kasi yung nagiging maling habits natin. For example, sumakit lang konti yung ulo mo, inom ka na agad na paracetamol or any gamot yan. Hindi natin alam, kung iniinom natin paracetamol or gamot, pwede rin siya maka-apekto sa kidney natin. So yung water drinking therapy natin, is pwede rin siya sa mga may sakit sa kidney. Or urine, kidney failure, pwede rin siya sa mga may bronchitis. Especially ngayon, malamig, pwede rin siya sa mga may arthritis. Ano nga bang laman ng water drinking therapy niya? Meron bang special Meron ba ingredient yan? So actually, pwede siya pag-purified, any kind of water basta consumable. So para siyang may something na nilalagay sa water. Pero wala naman, any water. Natural siya. So therapeutic water. Parang gano'n siya. Ito, nakabase lang siya kung paano mo siya isagawa or execute or paano siya gagawin. So, paano ba ito, Mac? Ayan. So number 1, ang dapat mo munang gawin, pag gising mo sa umaga, uminom ka ng 500 ml ng tubig. Okay? Hindi tubig ka na, hindi tubig ulan, kundi yung consumable na tubig. Okay? Bago ka mag-brush. Huwag kang uminom muna ng tubig pagkatapos mag-brush to avoid yung fluoride contamination sa katawan natin. Okay? Pagkatapos mo na mag-brush, pwede ka nang kumain after 45 minutes pagkatapos mo mag-brush. Okay? And after nun, pagkatapos ng 45 minutes, pwede ka nang kumain, for example, sa umaga, tanghali, and paggabihan, pwede ka nang kumain as normal. Pero magkakaroon ng twist o magkakaroon ng pagbabago sa pagkain. For example, sa lunch, kumain ka, pagkatapos mo kumain, bawal kang uminom within 2 hours pagkatapos mo kumain. Nako, paano yan? Paano yan? Yun ang challenge sa therapy ito. Okay?
bawal kang uminom within 2 hours pagkatapos mo kumain. Tama? Palagay mo, Josh, makakaya mo ba yun? Parang therapeutic routine siya eh, no? So, Oo. alam mo ba, kamakailan, meron din lumabas na balita tungkol sa isang lalaki umiinom ng 1 galon araw-araw. At napakaganda ng epekto niya. As parang sobrang macho siya kasi parang linis na kayo talaga sa katawan, inililinisan at pinapaganda niya ang katawan basta tubig, no? So, depende lang yan kung paano mo gawin. Oo, tama. Siyempre naman, pag sabi nga nila, pag ayaw mo maraming dahilan, pero siguro mas maraming dahilan para gawin natin ito, tama? Tama For ka exa- dyan. lalo na ngayon, health conscious ang mga tao. That is wealth, ika nga Oo, nila. tama. Yan. So ito naman yung mga pwede niyang i-treat. Okay, for the several days. Kung meron kang high blood, yung routine or yung pagsasagawa nito, pwede mo siyang gawin in 30 days. Kung meron kang high blood. Kung may gastritis ka naman, pwede mo itong gawin for 10 days. Kung may high blood sugar ka naman, pwede mo itong gawin within 30 days. Kung may constipation ka naman, pwede mo siyang gawin within 10 days. Okay? Ito ang pinakamaganda dyan. Kung meron ka TB, okay? Di ba kadalasan? Tuberculosis. Oo, tuberculosis. Di ba kadalasan yung TB naabot siya within a year, months? Yes. Ito pwede mo siyang gawin within 40 days lang. Tama? So napakabilis ng therapy na yan, no? Hindi mo na kailangan gumastos o pumunta sa anumang pagbibilhan ng gamot para maka-avail ka nung nakailanganin mong gamot. At napakamalan ng mga gamot na yun. Oo. At syempre, tamang disiplina sa pag-inom ng at pagkain ng mga bagay-bagay Tama ka dyan. sa atin. Samahan din natin ng therapeutic water drinking para mapabilis at mapaganda ang pagsusunod. Kaya sabi nga nila, prevention is better than cure. Mas maganda i-prevent natin yung mga illnesses na pwedeng dumating sa atin kaysa saka mo lang siya i-cure pag nandiyan na. Medyo mas mahirap yan. Okay? Tama ka dyan. Oh, At lalong-lalo na disiplina na nga talaga sa sarili ang kailangan natin ngayon, no? Kasi yung mga kinakain natin ay napakarami ng preservatives, ika nga nila na nakakasama sa ating kalusugan. Mga mabetsin na ngayon, maraming mabetsin, no? hindi lang mabetsin, kundi maaalat. Sobra. Lalo- So sa mga hindi nakapanood, ulitin po ni Mac ang magiging routine natin dito sa Japanese drinking water therapy. So ayan, ulitin ko na lang yung routine para magawa natin sa ating kabayan. Una, pag-gising natin sa umaga is mag-intake tayo ng 500 ml ng tubig before brushing. Kasi pag nag-brush ka, tapos uminom ka, makaka-intake ka ng fluoride na makakasama sa ating katawan. Okay? And after nun, after 45 minutes, pwede ka nang kumain as normal na pagkain. Pero meron tayong twist doon, okay? For example, sa lunch, kumakain ka, pagkatapos mo kumain, hindi ka muna pwedeng uminom. Oo? Hindi ka muna pwedeng uminom after 2 hours. Ganon din sa lunch and dinner. Yun yung tamang pag-execute sa Japanese water drinking therapy na ito. At yan ang kalipunan ng mga balita sa araw na ito. Hanggang sa darating na bukas, Patuloy niyo kaming tutukan dito lang sa